Hello mga kasari, good morning sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Miyerkules at tayo ay mag-display ng ating paninda na dineliver kahapon ng Israel, yung ating mga dilata. So ngayon, ako ay mag-display, maglinis-linis dito at mag-organize ng aking mga paninda. At samahan niyo ako mga kasari sa aking paglilinis at sa aking pagdi-display. Hindi na tayo mag-voice over. Enjoy na lang kayo sa pakikinig sa music kasi lagyan ko na lang ng music ang aking video. Less daldal tayo mga kasari. So, samahan nyo ako. Keep on watching and enjoy the music.